Hello guys, good evening everyone. So nahanap ko rin sa among silingan ng bahay ko diri kaon. Manikanon no. Mo nang sudan inanunan. Mga anta guys. Okay. Sabi niyo, while nga nangaon may nagpa-music po me. Nagpailas yung music guys. Nah, guys, in logis eh. Nanin pinobre guys. Guys, arang inaw tadi sa inyo guys na muhangi rin sa inyo na kami subscribe ba? Please subscribe my YouTube channel Nelson Marabi. Nelson Marabi. Mangi mo guys. Kami pobre yung tao niya pagka tao guys. Kamu mga kalingap kalau yung kalingap rap kalingap Ikaw kamu kalau mga kalingap kami yung mga kalingap kalau yung mga kalingap labi na sa mga sponsor lỗi tao cái Okay guys. mga lỗi tao may karon sugod na ning YouTube channel. Hinaut nga kamo mo suporta sa mong channel. Dili ra mo gipugos. Kuan Nelson Vlogs ayaw maglimot. Ha? Nelson Vlogs Atau kita mandai ko. guys, ayaw maglimot ka guys. Shout out ya sa mga supporters o sa mga sa mga naay kasing-kasing nga mo support sa mga vlogs o sa Facebook o sa mga kalingap team. Hinaut nga dili ka mga kalimtan na mong vlog Nelson Vlogs. Shout out ko sa mga amigo nga mga selfies. Mga wayayo. Nelson Vlogs marami. Kuan kami nag-form yung vlog karon kay tungod sa makatapang sa mo makatapang sa isip katawsan wala yung mga bugas sa mga tao wala yung mga bugas kami sumatang ito nakaka